The kaniliwan project ni governor, hindi ko pong tanong na But na-identify mo neglect. We are planning to build a forward support warehouse. Na dito relief goods, na dito rescue equipment, na itong heavy equipment, na dito ang opisina sa kuwan na siya. It should be a resilient warehouse. They take hangin or ng lupa kasi na should be a resilient one. So natay cold storage dito sa tumatamba, natay mga pinaka-rocks na growing na rin na ako yung nanay nagplano, nanay na costing, kompleto solar, na cooling storage for the medicines, na siya opisina, na siya quarters. So it is to be positioned in Danao and Sibunga. But the lots there are not ours. So we have to get into a use of agreement with this local government. So honestly, gahapon na ginamo nakuha ang gikan sa Sibunga, ang Danao nakuha na namo about a month ago. Nakuha na mo na ilang agi ba mo nagkuhan doon kanang sanggunian sa nila bang. So it should be approved for that the mayor of those municipalities and city can enter a use of agreement with the governor. Kanang ilang agreement ni gihatag nako na sa kuha karon has to be submitted to the sanggunian sa para they give the authority for the governor to sign the use of agreement for 25 years of this land solely for use for disaster. So it's a warehouse of 1,200 floor area, square meters. Kompleto, dugay na kayo kompleto sa plano. Dugay na kompleto, costing, kompleto na pa na kung sa'yo pumalito, kung sa'yo butang, solar, forklifts, ang kaning mga racking system, na ang design na nasa dugay na kayo, but the process of getting the people pag-uli gahapon, ilang yung liko, nakuha ni kita mo, then maybe today or tomorrow, submit na ako, it has to go to legal, it has to go to SP, then after that, then that's all, morning na paper requirement na ako, kay na, I can do it maybe in 6 months, 7 months. So, kana sige, paningil go ko na ko, kasi lang. Kana sa Danao pa na? Danao and Sibunga. Pero ang kantong 1,200 square meters. Danao and Sibunga. And Sibunga. Yeah. Nakita na mo lahat, sige ko ito. Sige may bisita na, I talk to the council. Apil ko sa council, nag-istorya ko sa mga mayor, na sugot saan sila kay, they can also, kanang mga, the provincial government can store the relief goods, food and non-food items. The local government, the host government can also store their own. Na may mga local government, wagi warehouse, so gamit na nila. Ang atong OCD can store it, atong DSWD can store it. Ang katong mga NGOs na gusto sa, pwede mo store. Importante mo na kayo, at least coordinated na dito ba? Dito tayo plano, dito mag-duplicate. It can be duplicate. Okay naman sa bata. At least planado, ikaw nato kagkamotes, ikaw ato dito. Para dito pala maplano na nato kinsa atong suportahan. But namang i-process this a process. Dapat i-bid pasat ni siya. I-bid sa ni siya. Then it's a process that di, basta si Governor Sulti, basta masod na natin ako, dali mo na. So expected na ito ma-start ang construction? Start of construction, I hope September. Maybe if we do it earlier, the better. Okay.